Yo! So, what's up guys? Nagbabalik ulit si Oragon George. So, ngayon, umaga po. Nandito pa rin po ako ngayon sa hotel ko. Kanina po, bumaba ako kanina kasi bumili ako ng food sa Mercury kasi minsan gusto ko magmerenda, wala akong makain. Gusto ko ng cup noodles. Yan. Napapakain ako kapag nagugutom ako. Syempre, gugutom nga, di ba? So, yun. Nandito pa rin ako ngayon sa hotel. Yan. Ang kalat. Dami ko ng labahan. Yan. So, kanina, bumili ako ng tinapay ko kanina. Yan, tinapay. Konti lang kasi baka mamaya magkaroon na kami ng schedule. Tawagan na kami. Kaya, konti-unti lang. Sa harap lang naman ng hotel yung Mercury Drive. Yan, bumili akong tubig. Yan. Tinapay, cup noodles. Parang sarap kasi ng may sabaw. Tapos itong rep ko, yan, makikita nyo, punong-puno. No. Tcharam! Dalawang bourbon. Del Monte. Yan, nakikita nyo ba? Yan. Tapos kagabi, nagutom ako kasi bitin nga yung pagkain namin. Pero okay lang naman kasi gabi. Pero naisip ko pa rin kumain ng donut. Kaya bumaba ako doon sa lobby. Sa harap din namin yung donut. Yung donut. Okay. Yan. So, marami na akong food. So ngayon, pero kanina po, nag-breakfast na ako. Parang gusto ko lang mag-merienda ba. May dinala ng breakfast kanina sa akin dito. So, yun lang, garlic rice, tapos dalawang slice ng sausage, tapos isang itlog, yun tapos isang mineral. So, may kape naman ako dito, may baon akong kape. Yan. So, meron pa naman akong ibang pagkain doon, pero ayaw kong galawin kasi baka hindi na makarating sa barko. Dito pa lang ubos na. So, yan, nag-init na ako ng tubig dahil magluluto ako ng isang noodles. Okay guys, at pagkatapos pala nito, mamamasyal ako dun sa rooftop. Papakita ko sa inyo. At hindi ko pa rin naman nakita titignan ko lang muna. Okay guys, kain muna! So yun guys, nandito pa rin ako sa 19th floor. Ayan. Ayan. So mamaya subukan kong umakyat sa taas, sa pinaka-rooftop kung anong meron doon. Para ma-experience naman yung paano tumira sa hotel. Nax! So yun yung CR ko. Yan. Yung lababo. Yung mga libre sabon. Towel ko. Yung shower. Blower pa. Yan. What's up mga Oragon? So yun. Natur ko na kayo sa aking hotel. Ay, nakayat na higaan ko. Pinatay ko yung ilaw. So yan, yung pagkain ko, yan yung sapatos ko. Kalat. Yan, nilagyan mo na ng mainit na tubig. Siguro pwede na to mga 3 minutes na nakalipas. Mas masarap pag mainit. So yun guys, kain muna tayo. Okay guys, kain tayo. Jampong with bread. Kain po tayo. Yo! What's up mga karagan? Yun ulit, nagbabalik. So yun guys, tulad ng pangako kanina,
Sinabi ko kanina na akit ako sa taas, sa rooftop. Titignan natin ngayon kung anong meron doon. Para ma-experience naman natin kung ano yung nasa taas, kung ano yung buhay hotel. Yan. Minsan-minsan lang naman yan. Hey guys, samahan niyo ako. Tara na! Exciting to. Siyempre, bagong lahat, mag-face mask. Yan. Tsaka yung key card ng pintuan at tsaka ng elevator kasi importante to. Hindi ka makapunta sa taas o makababa kung walang key card. So, yun. Samahan niyo ako guys. Sana maganda. Alright? A few moments later. Sarado. At sarado. Hindi ko makita. Sir, nabanggit na 4 days vacation. Oo. May pinaliwanag naman sa amin. So, yun. Bago ka maligo, i-inform mo muna dun sa sa front desk sa baba para sa reservation. Bawal kasi ang sabay-sabay, guys. So, merong helipad. Bawat hotel may mga kanya-kanyang swimming pool. Yan. Ayun, may naliligo doon. Swimming pool. Pero hindi na makita. So, dito po ako sa pinaka-rooftop, guys. Ayan. Alright. Sarap sana maligo, pero okay lang. Bawal. Hindi naman bawal. Yun ay alam mo, para magpaalam. Meron din dito ang gym, guys. Batang pasaway. Meron 4 feet. 4 feet lang talaga para pambata. Ano pwede. So, yan. Nandito na po ako sa rooftop, guys. First time. Yan. Aso. Pero akala ko kami ng pinakamataas. Yung isang building, mas mataas pa pala. Baba na ako.
Gusto ko sana mag-gym, magpapalit ng tiyan. Eh. Start mo na ako dito sa maliit. Bukas subukan ko. Akit ako dito. Sunod malaki. Sarap tumakbo. Treadmill, no? Wala na ako. Sige, bababa na ako. Oh. Ano ako ng 19 pa. So, yun. Nakarating na ako sa taas. Siguro bukas, linggo kung hindi ako alis, tatanaw ako sa reception kung pwedeng, doon sa lobby kung pwedeng mag, swimming tapos mag-gym. Wow. Alright. Para lumit yung tiyan ko. So, 19th floor na. Andito na ako. So, andyan na yung food ko. Sorry. So, yan na yung food ko. Tabi ko muna itong donut. So, yun guys. Galing na ako sa taas. Napakaganda. Ano naman kayang, pagkain ko ngayon? Titignan ko lang ha. So, yun guys. Ang dinner ko ngayon is fish fillet, konting gulay, tsaka 1 rice. Yan. Okay na yun kasi gabi naman. May cup noodles naman ako eh. Tsaka yung sauce, ang gravy niya. Tsaka isang bottled water. So, yun. Kain muna tayo guys. Bago, yan ang tinatawag na after 6. Okay guys. Kain muna tayo para bukas mag-gym tayo. Sana payagan. Okay guys. Bye. Ito ulit si Kauragon George na nagsasabi na lagi kayong mag-iingat. Ang nag-iingat ay gwapo.